Napakaganda nga po ng background ko. Ayan o, kitang-kita nyo naman. Napaka-manly, di ba? So, ayun nga. Tuturuan ko kayo kung paano humatching ng nakikita yung sarili nyo. Kasi, nakita nyo nung video ko, ang pangit ko humatching. Pero pangit pa rin naman talaga ako. Pero yun na nga. Ito, ituturo ko na. Ang gagawin natin, i-delete nyo lang yung mata nyo. Parang ganito. Yan. Okay na yan. Tapos, susunod yung gagawin. Antayin nyo lang yung sarili nyo humatching. Sige. Ay, sorry. Hindi ako matching eh. Sige. Game. Okay, para ma-hatching tayo, sige mag-isip na lang ako ng mga pwedeng gamitin. Kinuha ko yung sapatos ko na hindi ko pa nilalaban. Hihi. So ayun nga, tatry natin singhutin tong sapatos ko para ma-hatching tayo. Okay, game. Hey! Tayo nyo, diba? Nakadilat yung mata ko nung humatching ako. So yun lang gagawin nyo. Unang gagawin nyo, i-delete nyo lang yung mata nyo. Tapos wag na wag kayong pipikit para makita nyo yung sarili nyo na bumahing. Bye!